What's up sa inyo mga master, no? Today is Monday, tama ba master? I mean towards. Yun, meron tayong tanggap dito yung Kaido amplifier, no? So si Kaido ay trouble niya, may power siya, umiikot yung fan, pero wala siyang tunog, no? So tatry na naman natin solusyonan to. At maraming salamat sa nanood sa vlog namin ni Sir Leboy Technician. Maraming salamat siyempre lahat ng nanood sa ating collaboration with Sir Leboy. Maraming salamat. Shoutout natin lahat yan mga nanood sa ating collaboration ni Sir Leboy, no? Maraming salamat sa inyo lahat. Siyempre umpisa na natin kay Master Sansego Electronics, shoutout sa iyo. And Edwin Tech, Jevon Official Vlog, MJ Clarion, Alvin Atilano, Revile Acker, EdTech PH, Tetsuya Kuroko, Japanese to. Fix and Review, Elboy Rodriguez, Cristina Sundiam, Albert Aber, Angelito Belena, Alex Bautista, Difficulty in Electronics, One Friend, Jan Olero, Jan Cabinta, Levi Sundiam, Electronics TV Channel, Mangyan Tech PH, Samuel Benaventura, Electronics TV, Mel Domdom, Mangyan Tech PH, Morphy Sumar, Epoy Conde, Chris May Asagra, Gigatech Ideas, Jojo Tech, Mandy Imperial Sapanta, Bianca Rose Tech, Dan Nicole Sundiam, Basic Bob, Neil Nicos Channel, PDS Electronics, Noel Tech, Vince Nuwalan TV, Lit Skill Tutorial, Freddy Nodalo, ulit yata. Neil Nicos Channel, Mags and Works Habis, Warel TV, Timmy Latoja, Aris the Scientist, the Therapist, Minty Tech TV, Nilo Cosme, Gigatech Ideas, Jerry Alejo Cow, Ace Mark Tech at Blog 21, Ars Tech, JC Tech, Romeo Jr. Nepomuceno, Ronald Alcantara, Mark Lawrence Mercado, Erwin Jimenez, Jerry Boy TV, Ruben Buscato, Fix and Review, Lenes Velasquez, Oragon Republic, Yoli Tapales, Bientech TV, Daniel Watatech, Leoda Tech TV, Bong Electronics, Basic Bob syempre, Protech Electronics, JPR Tech Plug, Warel TV, Noel Maristanes, McCoy Tech PH, Scheider Electronics, syempre yung ating master nandito rin nag-comment, Leboy Technician. Salamat Sir Leboy, yun. Leo Arcilia, Just With Brew, Uwo, Marco Francis 713 Mix Vlog, RN Tech, Jean Huli, Sir Tony Pagyo syempre, Sir Leo, Artech, Artech, Randy Gilinila, DJ Pilapil, dami, Shiraisi Kamado, daming Japanese dito. RBA Tech Vlog, Subford Vlogs, Biens Tech, Warel TV syempre, West Jojo Tech Electronics, Rose Electronics, and I'm Into Arts. Ang haba ng shoutout natin. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aming bagong vlog. So hindi na natin patatagalin to, umpisa na natin ang pagre-repair. Maraming salamat. Tinanggal na natin tong ampli. So try natin supplyan siya ng 12 volts. So check natin yung 12 volts. Ayan, meron tayong 12.20. So ang pagkabit nito ay isang remote ng positive. So positive tong ayan. So positive tong remote din sa mga hindi nakakaalam.
pagdikitin nyo itong B plus at itong remote. So ito yung ground, kabitan natin siya ng ground, at itong positive. So kung mapapansin nyo, umiikot si fan, no? Pero wala siyang ilaw dito sa kanyang indicator light, no? Wala siyang ilaw. So bakit kaya siya walang ilaw, no? Pwedeng nagiging problema niyan ay yung MOSFET. Pero checkin natin tong output ng ating yung kung may supply itong mga output nito, yung mga transistor natin. Checkin natin kung may supply siya, kasi dapat may supply to. Ayan. So wala siyang supply, no? Pero good naman si fuse. Checkin natin yung fuse. So checkin natin. Tigas Yan, buo naman si fuse, oh. So checkin natin yung fuse kung buo. Yan, buo naman yung fuse nya. So checkin natin tong fuse papunta dito sa kanyang MOSFET. So yung ground hindi na natin checkin yan, kasi naka body ground naman yan. So itong live, ayun, oh. Yun, parang wala siyang connection sa kanyang papunta sa coil, papunta dito sa input ng MOSFET. So bakit kaya siya walang input? Tingnan natin, zoom in natin. Meron tayong napansin, mga master. Ito, kung makikita nyo sa ating video ay meron tayong nakitang naputol na linya. Ayan, oh. So dapat to may polarity. Meron siyang polarity, meron siyang continuity. Ayan, oh. So wala siyang continuity, mga master. So checkin na, double check natin. Ayan, ito yung fuse nya, eh. So dapat yung fuse tatawid dito sa kanyang B plus. Yun, putol. So tingin ko nasunog. Ayun, sunog nga, no? Ang lakas ng pagkakasunog niya. Naputol tong kanyang yun, no? Naputol yung kanyang B plus. Natin tong ibalik natin tong naputol na linya dito. So pagka pinutok niya tong fuse, mga master, no, ibig sabihin shorted pa rin siya. I-checkin natin. Yan. So kinabit na natin. Testerin natin tong B plus, kung shorted ba siya. Ayun, shorted nga. Ay, hindi. Yun, goods. So hindi naman siya shorted nung binalik natin tong hinang. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng, bali binalik natin tong bridge diode kasi na-detect naman natin na hindi siya sira. So try natin. Ground, power, B plus. Yun, umiilaw na siya, oh. Umiilaw na siya, mga master, oh. Ayan. Testingin natin kung uubra na ba yung ating Kabitan natin siya ng input source ng jack. Tingnan natin kung okay na ba siya. So nandito tayo nakakabit na speaker sa channel na, anong channel to? Wala nakalagay. So kabit na lang natin dito. Magulo rin tong ampli na to, walang indicator. Yan. So non-copyright lagay natin para lost sky. Lost sky. Yan. Natin kung ubra na ba siya. Yan.
Yeah, kabit natin yung power natin. Yun. Ayos. So, ipipix na lang natin mga master. So, naputol lang pala yung linya dito. Hindi siya shorted dito sa ano. Kasi nung kinabit natin kanina. Tapos, chinek natin tong positive negative dito sa kanyang input power. Eh, wala naman siyang shorted. Kaya, dinugtong na lang natin to. No? Babalik muna natin para hindi masibak tong IC na to, itong transistor, kasi kailangan nakakabit to sa heatsink. Kinabit na natin sa heatsink yung amplifier, no. So double check nyo yun bag nagkabit kayo, kailangan madikit to. Tapos may mika dito sa loob para support sa init niyan. Kailangan ikabit nyo ng maayos yan sa transistor, sa heatsinks. Papunta sa heatsink kasi para mag-transfer yung init, no. Hindi kayo masibakan nitong mga parts na nakadikit sa heatsink. Kailangan maganda yung pagkakadikit. So testing na natin. No? Kabit natin yung power supply sa kanyang ano. So ground, tapos positive line natin. Yun, may power na siya. Supply tayo ng non-copyright NCS. Yun. Over the edge, feel like I'm floating through the air. Ain't like flowers made for all the said and done. I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the... So naayos na natin mga master, wala tayong nakitang shorted. So crank lang pala yung bridge diode na yun, pero ang naging trouble niya ay naputol lang talaga yung linya. So sana meron kayong natutunan na naman ngayong araw na to sa mga newbie, pero dun sa mga galing na sisi na lang to, no? So maraming salamat sa inyo lahat. Huwag nyo kakalimutan lahat ng tech vlogger supportahan, lalo na electronics technician, paki-like ng page natin mga master. Maraming salamat sa inyong lahat, and sana malakas din yung shop nyo. Maraming salamat kay Sir Leboy Technician at sa kay Madam. Maraming salamat. Chicken feed out. Peace out mga master.